Hi, Mikey here of MadMods PC Modding. Welcome back to the channel. And today, titingnan natin yung case na pinadala ng Aerocool Philippines. Right? Siyempre, gagawa rin tayo ng build. And by the end of the video, bibigyan ko kayo ng feedback about sa experience, kung ano yung mga nagustuhan ko, tsaka yung mga sa tingin ko kailangan ng improvements. Right? So, ito yung Aerocool TOR RGB. Isa siyang mid-tower case. Out of the box, meron siyang sukat na 8.5 by 17.5 by 16.9 inches. Right? Pagdating naman sa compatibility ng motherboard, pwede ATX, MATX, at ITX. You get tempered glass sa front panel, pati side panel. Pagdating naman dun sa likod is yung typical na metal side panel. Okay? So, pag inalis mo yung front panel, meron dalawang fans. Ayan, nakikita nyo. RGB siya, and it's unique looking because imbis na bilog, pa-square siya. Okay? Diyan din sa front, pwede ka mag-mount ng 240 or 280 mm na radiator. 360 hindi pwede unless willing ka mag-mod ng power supply cover. Then yun, mapagkakasya mo yung 360. Pero kung puro fans lang ang ikakabit mo dyan sa front, pwedeng tatlong 120 or dalawang 140. Okay? Punta naman tayo sa loob ng case. May isang 120 mil na stock fan, non-RGB, na nakamount dun sa rear exhaust ng case. Hindi ka pwede mag-mount ng 140 dun sa rear exhaust. Pre-installed na yung motherboard standoffs. And sa tabi ng motherboard tray, may SSD mounting holes. Now, maganda yon para makapag-showcase ka ng mga RGB na SSD kung ganun yung balak mo sa build mo. Since magmamatch naman yun sa theme ng case, which is RGB as well. Now, pagdating sa max CPU cooler support, in terms of height, meron kang 6.45 inches na tolerance. Pagdating naman sa video card, ang pinakamahaba na pwede mong gamitin is 14.5 inches. Pagpunta naman dun sa top ng case, dito, andyan yung front I/O, of course, the usual suspects, dalawang USB 2.0, isang 3.0, yung power at reset button. At saka meron din extra ang LED button para sa pag-control ng case fans at saka nung power supply cover. When I said control, ibig sabihin yung ilaw lang, ha? Alright, fan mount sa taas, may dalawang 120 mm mounting holes. And then, pwede kang gumamit doon ng, of course, yes, 120 mm fans. Hindi pwedeng 140 mm kasi hanggang doon lang talaga siya nakadesign sa 120 mm. Right? Hindi ka rin pwede mag-mount doon ng radiator kasi pag naglagay ka na ng fans, tatama doon sa RAM. Okay. Moving on sa likod, meron tayong 1 inch na depth for cable management. Decent yon for me. And then, meron dalawang SSD tray doon sa likod para sa pag-mount din ng SSD. 3.5 inch na hard drive caddy. Diyan din nakalagay yung extra screws, standoffs, zip ties, tsaka yung controller or remote control para dun sa RGB lighting ng case. Right? Diyan din sa likod mo padadaanin yung power supply pagka kailangan mo na siyang i-install. Ngayon, ang pwede mo lang gamitin in terms sa haba ng power supply is something that's below 6 inches. Because if you go any more than that, yung cables tatama doon sa hard drive cage. Okay, so ngayon na may idea na tayo kung anong meron dun sa Aerocool TOR RGB. Build muna tayo. Pagdating dito sa specs na gagamitin natin, hindi siya kalakasan because extra hardware ko lang siya for quick builds like this. Anyway, tatahimik na muna ako, pakipanood yung time-lapse build. Habang pinapanood nyo siya, pwede nyo i-click yung subscribe kung hindi pa kayo nakasubscribe. And I'll be back with my final thoughts about this case. Alright?
Alright, so ayun yung quick build natin sa Aerocool TOR RGB. Ang nagustuhan ko dito is yung built-in na RGB lighting at case fans. At bukod pa doon, may kasama siyang controller. So, merong dalawa o hanggang tatlong ways para makontrol mo siya. Either yung button sa front I/O or yung remote control na kasama or sa motherboard through the yung 5 volts na ARGB header. Kaso lang yung motherboard na ginamit natin is 12 volts lang ang meron. Kaya ayun, yung remote na lang at saka yung sa case yung ginamit ko. Yun talaga yung strong point ng case na to, no? RGB. Pagdating kasi sa ibang bagay katulad ng water cooling, ang supported lang niya na radiator is 240 mm. With that, mahirap din maglagay ng custom water cooling. But to be fair naman sa case na to, mukhang hindi naman siya talaga nakadesign para doon. So, ayun, you can build within its limitations na lang. Kailangan din ma-improve yung design ng pagkakamount ng front I/O kasi sumasama siya dun sa buong front panel. Alright? Speaking of the front panel, hindi kasi talaga ako fan nung covered yung, like fully covered yung front. Ang nangyayari kasi na limited yung airflow. Kaya nag-case mod tayo ng konti para ma-improve yung feature na yon according to my personal taste. Okay, so ang ginawa natin, inalis nga natin yung tempered glass na napakaganda ng pagkaka-mount. Yung adhesive na ginamit nila is napakatibay. So nahirapan akong tanggalin. Kaya ang ginawa ko na lang is binasag ko siya. Okay? Pero safety first kung may balak kang gawin na ganyan. Gumamit ako ng gloves, eye protection, bago ko ginawa yung pagbasag ng tempered glass para makaiwas sa bubog kasi pwedeng tumalsik yun, tamaan ka sa mata or something. So yan, safety first. Pinalitan ko yun ng acrylic sheet and hindi ko siya completely ginawang dark para ma-feature pa rin yung squarish na
RGB fans. And then meron ding cutout sa dalawang gilid niyan to help with airflow. Alam ko hindi ganun kalaki yung ginawa kong cutouts, pero meron na kasing existing na side vents yung front panel, so they will work hand in hand. Right? So sa tingin ko sa SRP na 3,950, sakto lang yung price, tama lang. Lalo na kung ang aim mo dun sa build is RGB. Kasi sa price na yon may kasama ng dalawang fans at power supply cover. Yung sa power supply shroud na part is umiilaw. And yung convenience na makokontrol mo siya on the case itself or using a remote control or using yung RGB software ng motherboard mo. Basta merong 5 volts na ARGB header. Right? Pero kung may alam kayo na RGB-oriented na case, put it down on the comment section. So, end na ng video. Kung umabot kayo sa part na to, maraming salamat. Champion kayo. Sana makatulong to sa purchasing decision ninyo. Kung matagal nyo nang tinitingnan or kung tinitingnan nyo tong case na to, sana makatulong to sa purchasing decision. Maraming salamat, Aerocool Philippines, for letting us check your TOR RGB case. Guys, hit the subscribe button for future videos. That's it. I'm out. Peace.